Good morning guys. Ako pa si Madiskarteng Tatay. Nandito po tayo ngayon sa lugar ng mga sasakyan pangdagat. Ito siya. Ito sila ngayon. Ito yung Emirates Petrol. Ito yung mga sasakyan dito na pinauupahan at yung iba ay yung panghuli ng isda. So dito hindi tayo pwede pumasok, bawal, no entry. صعود نفس الشيء عنده عنده بده كان Nasa lugar kami ngayon ng Fish Market. Ayan. Fisherman accommodation to. Ayan. Ito yung accommodation ng mga taong nanguhuli ng isda. Ito yung pang emergency nilang emergency. Ayan. 999 siya. Ito yung parang Coast Guard dito. Yan. 99 yan. Emergency sa dagat nila. Yan ang mga parkingan nila, mga mga pulis. Tingnan mo guys, apat na makina. Apat na makina yan.
Ito guys, meron na sila ditong restaurant na yan. Restaurant. (901) SPS. Gamit nila ito ng mga polis. Ayan. Ito yung ambulance nila sa dagat. Ito yung ambulance nila sa dagat. Ay, papacheck ko muna kayo dito sa mga sasakyan pang dagat. Ganito ang ano nila, ang parkingan dito ng mga sasakyan. Ayan, yan ang mga parkingan nila. Ayan, parkingan nila ito. Ayan. Mayroon silang fire extinguisher dito. Ay tubig ng ng fire brigades. Ito yung pinaka malaki nilang gate para sa parking area ng mga sasakyan. Ayan. Ito yung General Department of Rescue and Transport, Police Dubai. Ayan. Ang iba dyan ay pandagat nila, panghuli ng isda. Mayroon naman sila ditong garden. Ayan. Tapos may restaurant. Ayan. May mga restaurant na rin dito. Dito na guys. Malapit na tayo sa pinaka main ng palengke nila.
Yan, may mga kababayan na dito na nag ano. Alam ko na. Alam ko lang ano eh. Di pa nga eh. Ano ito? Dali na. Sabi mo, anak ko sila na. Palayasin muna natin. Dito na ang ano, si ay kabayan. Hi! Saan kayo galing? Mega love shout out. Malis Cardita. Saan kayo galing kabayan? 1, 2, 3. Eh, pangani! Yun na. Hit ka! Pagpanirapali mo na nga natin ito. Yun na yan. Kuya! Ayan. Magsasalita ako ngayon ng ano, hindi. Hindi. Dali. Hindi. Yeah. Ano namin gali? Ano na? Bengali, Bengali. Alam mo, bagalis mo. Hindi, Bengali. Bye! Yun, tinggali. Dali na, sabihin na. Egg coffee, ba doon sugar? Tamay ba din? Din, parata? Oh, you don't know English. You can't tell me. No, I want it. Bye, you know? Egg coffee, ba doon sugar? May. Then, do chai? Din, parata? Hey. Then, Tin. As in 3. Shuhada! Lish, napiarap na! Mapi malo hindi. Kapit. Ha, bye! Ayaw po. Mapi malo hindi. Egg coffee, ba doon sugar? Baada 10 parata? 10 parata. Ile? Baad 2 karat. Masyaallah. Yan na. Wala. Oh, mayroon na famous ah. Ah. Please subscribe my YouTube channel. Joy? Joy TV Vlog. Okay. Tapos ganito ang forma. Chicken with black. White. How much? Ako na, Joy. Ano binili niyo isda? Papakal panganit kitang ano? Yung ano, Ah. crabs. Ilan ba na? Crabs. Pakita mo. Palo niyan. 500 yan. Ang ina. Wahed, itnain, talata. Ek, do, tin. Tuwag-tuwa. Hanggang 10 lang ako, te. Wala akong alam sa iba. Sino nyo ang malupit? Indian language, saka Indian number, saka ano, magtiba kayong sininyo. Sarap. Wahed na talata. Wahed na talata. Hey, may 3 pieces of this also. Free. Really? Yes, I asked.